Yun mga kabady, good day po sa inyong lahat. Kumusta kayo dyan? Kumusta ang inyong araw? Kumusta ang inyong linggo? Ang lulutuin naman natin ngayon ay yung papahitan na pwedeng pang-ulam at saka pang-pulutan style. So, ito na po mga kabady ang kanyang ingredients. Una is yung laman ng baka. Ito yung tripe, yung tuwalya, kung tawagin ay tuwalya. Atay. Kailangan din ng sibuyas, means garlic, luya, paminta at saka asin. Itong itong beef tripe is nalinisan ko na, pinakulan ko na rin ng tubig. Umpisa na natin ng pagluluto ng papahitan. Itong pressure cooker is pinapainit ko na at meron na rin na mantika. Dapat yung pressure cooker is mainit na mainit bago nyo ilagay yung mantika. Yan, ito na siya mga kabady. Medyo mainit na, pero painitin ko pa ng konti. Yan. So, pinapainit ko pa ng konti. Yan. Pag mainit na mga kabady, ang una nyong ilagay is yung luya. Luya. Lutuin nyo muna ng konti. After yung luya, yung bawang, pampabango. So, haluin nyo lang mga kabady para yung pagkaluto ng luya sa bawang is pantay-pantay. Taksan ko lang ng konti yung apoy. Yan, mga after lang to siguro 1 minute, pwede nyo na rin ilagay yung sibuyas. So ito na mga kabady, pwede na rin ilagay yung yung kanyang sibuyas. After yung sibuyas, lagyan nyo ng black ground pepper, itong paminta. Kunti lang muna kasi baka masyadong baka manghang yung paminta. At asin. Yan. Kunting asin lang muna, baka maalat. Tapos after nyo na ilagay yung yung paminta at saka asin, halo-haloin nyo muna. After 1 minute, pwede nyo nang ilagay yung laman ng baka. Ito is igisa muna natin hanggang para maging mabango yung papahitan natin. Yan, so parang pwede nang ilagay yung tingnan nyo mga kabady. Nilagyan na natin ng paminta para yung lasa ng paminta is mag-solve ng karne ng baka yung laman. So, pwede na natin ilagay yung laman. So, halo-haloin nyo lang. Mas maganda kasi mga kabady pag yung karne ng baka is medyo dumidikit sa ating kaldero. So hayaan nyo lang muna, huwag nyo muna halin ng halin. Hayaan nyo muna na yung mga ibang parte ng laman ng baka is didikit sa kaldero. Dapat huwag masyado malakas yung apoy para hindi masunog.
Yan, medyo nag-isa na mga kabady yung baka, yung kaninang baka. Yan ko lang ng konti yung apoy. Yan. Yan, pag nag-isa na yung karne mga kabady, kaninang baka, ilagay na natin yung beef tripe, yung tuwalya. Ito yung susunod mga kabady. Yan, isa din natin para mabango. Pressure cooker. So yun, itong nagbra-brownies, ito yung mga karne na lumikit, yung mga higla ng karne na lumikit, lutuan natin. So ayan nyo lang na may lumikit. Ayan. So yan mga kabady, nagisa na yung karne at saka yung tuwalya. Ang susunod is yung atay. Ito, igisa din natin para mabango. Yan, haluin nyo lang ng haluin mga kabady kasi baka masunog. Bango na mga kabady, masarap. Sarap yung mga sabaw. Yan, so igisa muna natin yung yung atay. Tapos after yan, titignan nyo yung mga dumikit na hibla is natanggal na. Kasi doon nilagay ko yung atay, may konding tubig. So, yan. Isa pa natin ng konti, tapos lagyan na natin ng tubig mamaya. Yan mga kabady, ang pagluto ng papaitan. Yan, pag meron kayong nakikita na dumikit na higla ng karne sa kaldero, sabihin nyo na para hindi siya masunog. Bango na mga kabady. Ito na yung request mo, Uncle Roland, na pangpulutan. Yan, shout out sa inyo dyan sa Hawaii. Auntie Marlene, kay Uncle Tante, Auntie Tessie, kumusta kayo dyan? Yan, yan, dinigisa ko pala mga kabady yung ating papaitan. Hayaan nyo lang na may dumikit na hibla ng karne sa kaldero para yung mga papapo. Pero natatanggal naman pag may dumikit kasi pag haluin mo na, natatanggal na. So hayaan nyo lang. Huwag lang masyadong malakas yung apoy kasi masusunog pag malakas. Yan, nagisa na mga kabady. Lagyan na natin ng tubig. Yan, lagyan na natin ng tubig. So haluin muna natin ng konti. Yan, so takpan na natin kabady para lumambot. Yan. So ito na mga kabady, tinakpan ko na yung pressure cooker. So palambutin muna natin yung ating linuluto na papaitan.
A few moments later. Yan na mga kabady, malambot ng ating papaitan. So lagyan ko lang ng konting sopa. Kunti lang mga kabady, mga isang kutsara lang siguro. Yan mga kabady, so eksakto lang yung kanyang sabaw. Kasi pag masyadong marami yung sabaw, magiging walang lasa yung papaitan. Yan. So ito na mga kabady, yung ating papaitan na pwedeng pang ulam at saka pang pulutan style. So ang Carolan, ito na yung request. Magluto ka na dyan. Yan. So ito na mga kabady, tapos na naman ang ating pagluluto. So sa lahat ng mga bago sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe my channel. At i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong uploaded na videos. Bye-bye!